celebrant. Dito kami guys sa M Plaza. Hey, Shan! Shanti! Shanti kot! Shanti kot! Shanti! Yeah. Hi! Yeah. Ang ating celebrant. Hello! Hello celebrant! Hello guys! Nandito kami sa M Plaza. At pupuntahan namin ang sikat na Samgyup. Ang daming mga restaurant dito guys. At first time ko makapunta dito. Medyo malaki rin pala ang place. At andito ang iba-ibang klaseng mga pagkain na inyong matitikman. So dahil dyan, ito yung ating pupuntahan. Ang Mr. Samgyup. Magsasamgyup tayo guys. So, nandito kami ngayon sa M Plaza ng Naga City at kami ay kakain ng Samgyup. At syempre, ang aking pamangkin ay birthday tonight of the day. Kaya ito ang kanyang request guys. At hindi namin maintian. Kaya, so ayan, kasama namin ang aming mga chikiting na dalawa. At syempre, andito si Argos. Ayan. At aantay namin guys yung pagsaserve ng Samgyup. Ayan. At syempre, ang ating celebrant ay andoon siya. Asa na? Ay, wala. Ayan. So, ito yung kanyang request guys. Ang kumain ng Samgyup. Ayan. Kaya ito yung sikat dito sa Naga City sa M Plaza. Kaya andito kami ngayon. At aantay namin ang pagsaserve ng masarap na Samgyup. Ayan. Antay natin guys, ipakita natin sa inyo ang aming munting sorpresa. Hindi ito sorpresa guys. Dito kami ngayon kumain. Ang request ng ating celebrant dito sa Naga City, Samgyup. Ayan. So, mag-aantay kami guys. At ito si Argos. Gutom ka na, Gos? Gusto mo ng, anong gusto mo? Anong favorite mo? Beef or pork? Ikaw na, anong gusto mo? Favorite mo? Samgyup? Ano? First time makakain ng Samgyup. Steak. Steak and ice cream and beefy. Aming Samgyup. Ayan. Siniserve na si ating Samgyup. Hop. Boy. I got it. Careful. At ito pa sa isang side. At ito na yung isang table. Ayan.
ito ano to? Stick tayo. Tingin ng stick na. Tingin ng stick. Ito yung rice. Merong rice. Oh, sinisidihan na. Ito, may sabaw. May soup siya. Ayan. Unlimited rice. Ilang ko para plato ko. Ay, celebrate natin. Sabihin mo. Ako na lang ma-picture siya. Paano na lang si Pipit capture? Vlog and picture na nga. Dito, nabibili ka na. Ano ka? Ano, naiwan yan? Naiwan yan. Talagang ano yan? Oh, andyan na. Dapat naman yan. Sige na, magkamuna muna kamo. O, dali na. Uy! Ano, Gos? Kumusta, Gos? Dapat nagdara ka, Gos, letos, Gos. Picture mo daw kami. Let's spread our original branded style. May ano po yan? Donuts? Donuts na lang. Donuts. Ubus na? Ano po? Oh, may ano po na po. Anong sa gilid, She? Ano to? Ano to sa gilid? Egg po. Ay, egg.
Ano na? Ito oh. Kimchi. Ayan, may kimchi guys. Ayan. Ano naman yan na? Mama, ito mama. Malupit, ano, boss? Magkakagak, nagkamataalim yung bagon. Ha? Opo, opo. Ay, madutulog duman. Ha? Dari ng tulong. Dari na. Gos! Happy birthday, Shanti! Happy birthday! Oh,
elegant.